Ito po yung ibang kasama namin. Good morning guys. Maaga po tayong pumadyak sa araw na to para makarating at makita at masaksihan nating lahat ang ganda ng pagsikat ng araw sa lugar na to. Kaya guys, samahan niyo ako para saksihan at mapanood ang pagsikat ni Haring Araw. Ito yung aabangan natin dito. Yung paglabas ni Haring Araw. Mamaya-maya pa konti. At natatakpan pa siya ng mga bundok. May nagkukulay dilaw na po doon na sign na malapit nang lumabas si Haring Araw. Ayan, aabangan po natin yan. Ayan na po. Labas na si Haring Araw. Ayan guys. May nakikita na tayo na maliit na kulay dilaw na sign na palabas na si Haring Araw. Wow. Parang hindi na ako makapaghintay na makita siya ng tuluyan ng nakalabas guys. Yes guys, huwag kayong kukurap para mabantayan natin kung gaano nga kaganda ang paglabas, ang pagsikat nitong araw dito sa lugar na to. Ayan guys, umpisa pa lang ay talagang gustong gusto ko na siyang makita na umangat doon sa bundok na nakaharang pa rin sa kanya hanggang ngayon. Kaya panoorin natin guys. Huwag po tayong pipikit kahit isang segundo man lang. And guys, at lumalaki na nga yung natatanaw nating kulay dilaw na siyang nakapalibot sa araw. Anumang oras guys ay lalabas na siya at masasaksihan na natin ang ganda na dulot ng paglabas ni Haring Araw. Kaya dyan lang kayo guys. Hindi masyado makita yung mga
tanawin pa sa baba kasi nagre-reflect yata yung sinag ng araw. Dahil malapit na siyang lumabas. Ayan na po. Konting minuto na lang. O segundo. Actually nakalabas na siya pero hindi masyado makita. Ayan po. Hindi pa totally nakakasilaw yung rays niya. Maganda pa siyang pagmasdan. Huwag na po kayong kukurap dahil malapit na yung pinakahihintay nating sandali. Ang makita ang pinakamagandang paglabas ni Haring Araw. Ayan po, ang ganda ng mga rays na nakikita sa personal. Napakaganda po ang pagsikat ng araw. Sa personal. Ayan po, medyo mataas na siya ng konti, lumalabas na ng buo yung napakaliwanag na sikat ng araw. Kitang-kita yung mga yellow rays niya sa paligid. Mapapawaw ka na lang sa ganda nito. Hanggang sa muli po. Salamat sa panonood. Thank you.